Dito, pakita mo yung ano. Yan. Paso. Aray. Hindi ko dinurog yung sili, baka ayaw naman. Hello guys, kain. Susok. Susok guys ah. That's my barbecue.
Sarap. Hindi uto-uto kanina. Sa bahay ng amo ko. Hindi ko alam kung nasarapan sila. Pero feeling ko masarap naman. Sarap eh. Kulang sa kanin. So yan lamang po guys, maraming salamat. So yan lamang po guys, maraming salamat sa panonood, and please like and share, and sa mga bago pa lang po, please subscribe my YouTube channel Aryan Mix TV, and click the notification bell para updated po kayo sa lahat po ng aking mga vlog. So yan, maraming salamat po, and tatapusin ko to mamaya. Yun lang, maraming salamat po. God bless.